tanong ako. Ba't dito mo ako unang dinala? Siyempre, the best yung kainan eh. Para sagutin mo agad ako. Wow! Pagbusog na. Pagbusog. Yeah, rock and roll. Bali ang vlog natin about sa isang paborito namin kainan, ni misis. Bali sasama namin kayo dito para makita nyo yung mga ino-offer nilang pagkain. Ano siya, sa Mangaldan, Pangasinan, Milas Dine and Drink. Bali, backyard type yung kainan. Gilid lang ng bahay, tapos ihaw-ihaw. Mga tinitinda nila dito, yung mga line to heaven. Wow! Putok-batok. Pero ang sarap. Yun lang, the best. So, kumbaga itataya mo yung buhay mo, makakain ka lang. Little history. Bali, 2011, nadaanan ko tong kainan na to eh. Nagbabike lang ako after ko magbike. So, syempre pa, diet. Nadaan ako rito. Akala ko ano lang, simpleng kainan. And nung nakita ko yung mga paninda nila, syempre curious ako, nagtanong-tanong ako kung ano yung mga yun. Yun na. The rest is history. Fast forward, nang nanliligaw ako kay misis, dito ko rin siya unang dinate. So, imagine, mula noon hanggang ngayon, dito bumabalik-balik kami dito sa kainan na to. So, malapit na tayo, guys. Thank God. Ang daming tao ah. Dinadayo kasi to, itong kainan na to. Wish ko lang. Daming tao ah. My favorite. Oh, ang dami. May lasas pa? Isa na lang po, sir. Oh my God! Eh, ayun. Nakita kami na may-ari. Sabi, alam niya na kung ano yung orderin ko. Tinanong niya ako, ilan ba? So, nagulat yung mga tao. Tumingin sa amin kasi nung kami yung dumating, tigyan kami ng order namin. Kadalasan kasi kapag wala na dun, nire-reserve na nila yun sa mga special na dadayo. Kumbaga kami, pag natsambahan na dumating kami, nabibigyan kami ng opportunity na special treatment. 2,000 years later. Ayan, yan yung may-ari. Siya nag-deliver sa Dalawang isaw, dalawang anakan, tatlong bulaklak. Thank you. Ayan guys, ito yung yung ating kakainin. Putok-batok. Deads. Bali guys, ito nga pala yung mga nila, yung mga binebenta nila. Yung anakan or bahay guya, ito isaw, barbecue, pork barbecue, the best. Etong tenga ng baboy, part ng head, iniihaw siya, ginagawang sisig. Special din yung sisig nila dito, parang Kapampangan. Tapos yung pinaka specialty nila dito, yung ihaw na Chicharong Bulaklak, tsaka yung lasas. Yung lasas, bali ano to yun yung tinatawag na sinuso ng baka, ng baboy. Ayan guys, kung pumunta kayo ng Mangaldan, daan lang kayo sa Milas, Lasas, tagas dito. Bait pa na may-ari. Since 2012, kilala ko na sila dito. Dinadayo namin to. Ayun, hopefully mag-subscribe kayo and then click nyo yung bell button para ma-notify kayo parate. Like and comments na rin guys. Yeah, rock and roll. Thank you.